PlayStation Portable Go, also known as PSP Go. Ito ang pinakabagong dagdag sa collection ko ng mga handheld console ngayon, 2023. I'm very excited para i-share sa inyo kung anong nagagawa ng device na to. So let's go! Sa mga hindi nakakaalam kung anong device na to, ito yung successor ng PSP. Noong lumabas to, existing na si PSP 1000 which is the PSP Fat. Tapos sinundan siya ng PSP 2000 which is the PSP Slim and Light. Sinundan siya nitong PSP Go kasama ng PSP 3000. So parang sabay sila. October 1, 2009 nilabas tong PSP Go. Meron kang choice na bumili ng PSP 3000 with UMD slot or PSP Go na digital-only device. Kaya lang, medyo controversial yung nangyari dito sa PSP Go kasi almost a year and a half lang siya na manufacture. Year 2011 na discontinue na yung paggawa nito. And tingnan natin yung mga parts. Kaya makikita nyo, meron tayong slim and slide-up version ng PSP. Kung mapapansin nyo, ito ay much smaller sa regular PSP. Kung i-compare natin siya, ito yung PSP 1000. Tapos, ito yung PSP Go. PS Vita, yan yung size comparison nilang tatlo. Hindi ko na pinakita tong PSP 3000 kasi nakakahol. Pinreserve ko kasi talaga to kasi di ba brand nyo to. Kung napanood nyo yung content ko dito, nalagay ko lang sa taas. Ito yung design niya. Yan, slide up design siya para maging mas pocketable. Kaya nga siya tinawag na PSP Go. Tapos dito sa harap, pag naka-slide down siya, makikita nyo yung menu button and dalawang front-facing speakers, which is very nice. 16:9, 480p resolution na LCD screen. Not IPS, not OLED. This is LCD screen. Hindi rin siya touchscreen. Tapos meron lang siyang LED indicator dito, kagaya ng mga ibang PSP. This one is the Wi-Fi LED. Tapos nandito naman yung memory card LED. Tapos andito rin yung Bluetooth LED. Tapos dito sa taas, meron tayong L and R button, which is walang R2 and L2. Tapos, meron tayong volume rocker na nandun sa gitna. I think this is a mute button kasi pag pinindot mo ito, mawawala yung sound. Pero may sound quality kasi. So, hindi ko siya ma-classify as mute button lang. Tapos ito, yung display button, ito yung pagbabago ng brightness ng device. Tapos, meron siyang dalawang screws. Tapos, yun lang yung mga buttons niya dito sa taas. Dito sa gilid, ito yung Wi-Fi switch niya. Physically, kailangan mong i-turn on yung Wi-Fi para gumana yung Wi-Fi. Hindi siya yung kagayang digital lang. Tapos, dito yung M2 memory card slot with cover. Tapos sa kabilang side is the power button na slide up power button. Tapos sa likod, word na PSP then Sony. Makikita nyo, yung rubber niya dito medyo laspag na. Pero originally, this is transparent. Over time na kagagamit, kahit ipatong mo lang siya, magagasgas siya. Kasi very useful to mga ninja. Pagka pinatong mo siya sa table na ganyan, hindi na siya aalis. So, hindi siya basta-basta mag-slide. Kasi, ang mag-slide lang sa kanya, yung slide-up screen niya. Kaya, over time, nagagasgas yan. And meron na tayong 4 na screws. And then, yun na yun. So, pag in-slide up mo na yung device, makikita mo yung directional button niya. Tapos, yung analog stick. I think, hindi to stick eh. Kasi, hindi siya naka-emboss. Kasi, masyado siya flat. Yung design niya, para maipasok yung analog dito sa slide-up design. Pero functioning naman siya. Medyo awkward lang yung pwesto niya kasi nandito siya sa may bandang center. Tapos dito, yung start and select, meron silang parang bay dito na dalawa lang sila. Pero naka-shape sila as circle button. Pero yung taas, select. Tapos yung baba, start. Then yung usual na PS button, which is the triangle, X, circle, square na button. Kasi laki lang, magkasilaki silang dalawa. Parehas din ito. Alam niyo mga ninja, nung na-release to talagang kilig na kilig ako kasi that time meron akong PSP 2000 na talagang yun yung ginagamit ko lang na console para sa gaming needs ko. Tapos nung na-release ito, way back 2009 niya, kasabay niya na-release yung iPad Touch. Alam ko, kasagsagan ninyo ng Nintendo DS. So, I think kaya sila nag-come up sa design na slide up. Gusto nilang parang may mabago doon sa design ng PSP para makasabay doon sa clamshell design ng Nintendo DS. Pero never ako nagkaroon nito. Pero nagkaroon ako ng iPad Touch before kasi talaga sobrang fan ako ng Apple that time. And hindi ko na kinonsider bumili ng ganito kasi meron naman akong PSP Slim. And dati, sobrang mahal nitong mga device ito. The PSP Slim is 10,000. I think, nung lumabas to sa Philippines is around 13,000 to 15,000 pesos. And it only weighs 158 grams. Mas maliit yung size niya compare regular PSP, the PSP 1,000 to 3,000, no? Sobrang liit niya, halos kalahati kung i-compare mo. And it has a 16GB memory na that time, malaki na yun. No? Pero ngayon, hindi na malaki yun. Pero kasi ang usapan natin dito yung mga PSP games lang. And kung makikita nyo siya sa likod, wala siyang UMD slot. Kung familiar kayo sa UMD, yun yung CD na nilalagay dito sa likod ng PSP para makapaglaro ka ng games. So yung UMD ay serve as the game storage para sa mga device nung sa PSP before. Pero nung lumabas yung PSP Go, nawalan siya ng silbi. Aww. Kaya kasabay nilang nilabas yung PSP 3000 para kahit papaano yung mga UMD owners magamit pa rin nila pag bumili sila ng bagong PSP, which is the 3000 and the Go. Kagaya ng original PSP, meron siyang sariling memory card slot, which is the Magic Memory Stick. Pero dito is M2 Memory Stick or MS Micro, yung mas maliit. So I think mas mahal siya na memory card compared do sa unang memory card na lumabas. Ngayon kasi lumabas yung mga adapter para makonvert yung SD card to Magic Memory Stick. Kaya lang, with this kind of memory stick, hindi mo siya malalagyan na adapter kasi halos kisilaki lang siya ng regular SD card. So magtataka kayo bakit meron tong internal storage at PSP 3000 wala. Kasi this device is only for digital downloads. Yung mga games nito, dina-download lang through PlayStation Store, PSN. Yun lang yung paraan para makapag-download ka ng games dito legally. So this is a only digital device. Extremely portable form factor. Kung nakita nyo, napaka-portable ng design niya. Bukod sa hindi nyo na nakikita yung actual buttons niya kasi nakatago siya, kasi slide-up design niya siya, eh mas maliit din talaga yung LCD screen niya. Parang mas malaki pa yung buong LCD screen na dating PSP dito sa device na to. Para lang siyang sobrang maliit na cellphone. And trust me mga ninja, kung hindi pa kayo nakakita nito, sobrang may in love kayo dito. And kung meron kayong hardware syndrome, aatake, hahalukahin niya yung bituka nyo. Kiligin kayo lang sobra pag nakita nyo to. Di ba? Ang cool ng design niya and sobrang liit pa. Then, pwede ka pa maglaro up to PSP games, pero mamaya itatackle ko yan. Yung UI niya, same as the original PSPs, like 1 to 3,000. Meron lang siyang mga additional na content like this clock screensaver. Kung titignan mo mabuti, para lang talaga siyang regular na PSP. Digital approach lang talaga kasi meron siyang internal and memory stick storage. Tapos, available din sa kanya yung PlayStation Store. Pero all in all, parang parehas lang talaga sila lang UI ng regular PSPs. Ang kaibahan nito, meron siyang Bluetooth capability. So, matataka kayo kung para saan yun. Hindi lang siya for Bluetooth speakers, which is hindi pa uso nung mga panahon na yon. Ang talagang gamit ng Bluetooth nito is connect sa DualShock 3, which is the official controller ng PS3. Tama, pwede siyang kumonect doon at gamitin lahat ng controls doon, then maglaro ka gamit yung controller na yun. So magtatanong kayo, bakit? Kasi meron naman siyang physical and actual buttons, di ba? Bakit mo kakailanganin ng external controller? Kasi this device is the original Switch device. Bago pa nag-invento ni Nintendo, yung Nintendo Switch, ito ay may Switch capability na. Kasi ito is dockable device. Meron siyang proprietary accessory para i-connect sa TV nyo, then maglaro ka using your TV screen. So, you're using your TV screen as a display sa mga gameplays nyo, tapos lalaroin mo siya using the DualShock 3 controller. Meron siyang dock mode. Pero, yun nga lang, hindi siya kasama dun sa package. Pero, kasama siya sa feature ni PSP Go. Alamin mo yun, way back 2009, inisip na pala ni PlayStation, ni Sony, na gumawa ng Nintendo Switch-like device. Sa kanila dapat na patent yun eh. Kaya naman, yung USB niya medyo kakaiba. Hindi ko na nga rin alam kung anong tawag dito sa USB na to, pero hindi siya kagaya ng USB Micro or USB Mini na nasa PSP and PS Vita. Wala kang ibang choice kundi gamitin yung proprietary USB connector niya para i-connect siya sa PC or kahit saan or kahit mag-charge. Kasi yung USB port na to serves as HDMI and audio output nitong device na to kasi dito rin sumasaksak yung kanyang dock. So all-in-one to. Actually, maganda tong port na to. Mas maganda pa to doon sa regular USB micro. Kaya lang, hindi siya laging available sa lahat ng device na nagkalat sa bahay nyo. Kagaya ng USB micro and mini, di ba? Meron yan sa mga cellphones ninyo. Nga lang ngayon, USB na kasi yung uso. USB-C. So, parang hindi na rin nagmamatter. So, para makater nila yung slim and go design nitong PSP Go, nag-decide si Sony na hindi na removable yung battery. This device has an internal battery. Hindi mo siya mariremove kagaya ng PSP Fat, Slim, and 3000. Ito, pag nasira yung battery mo, palit battery ka talaga. Hindi ka pwedeng bumili ng other battery para baon mo pag naglalaro ka. No, ito, i-charge mo talaga siya. Which is, uso naman na ngayon. Nintendo Switch is wala lang battery. Yung PS Vita nga, wala lang aring removable battery, di ba? Pati yung lahat ng mga handheld console na lumabas ngayon, halos ganun na rin. Kaya lang yung battery nito, wala pa siyang 1,000. So, almost 1,000 mAh. So, medyo magkakaproblema tayo doon. Hindi katulad nitong PSP na to. Kaya lang, di ba, hindi naman siya ganun ka-battery hungry kagaya ng mga handheld console ngayon. Kung sa playing hours, pwede mo siya malaro ng 3 to 4 hours. So, I think, para sa akin, okay na that time. Hindi pa rin naman kasi na-invento yung mga malalaking battery capacity ng 2009 eh. Kahit yung mga cellphone nun, malaki na yung 1,000 mAh battery. So, wala akong problema nun. And I think, this is my favorite PSP, no? Nanobas. Kasi never ako nagkaroon nito and always ako naglo-look out sa mga PSP mods na available, lalo doon sa mga PSP na bago dati kasi yun lang naman yung tayong console ko kaya talagang fan ako ng PSP. Kaya nung lumabas to talaga kilig na kilig ako pero I never had the chance na makalaro nito or kahit makakakita nito sa market kasi sobrang rare niya. Sinabi ko nga kanina, halos 1.5 year lang to nagtagal sa market tas discontinue na agad. I think yung naging problem nila sa UMD, controversy about sa UMD slots, hindi magamit yung mga nakaraang UMDs kasi nga wala siyang slot. Customer rather buy the regular PSP 3000 kesa dito dahil doon. Then, way back 2009, medyo hirap. Hindi pa ganun kalaganap yung internet kasi dito sa Philippines. Kaya yung all-digital approach ni Sony is hindi pa na-absorb ng mga Pilipino. So, sa ibang bansa, meron na agad yun. Pero dito sa Philippines, sobrang rare na nakakita. Actually, parang ngayon lang ako nakakita dito eh. Nung nagkaroon na ako, tapos nahawakan ko, nalaro ko. And, masasabi ko sa inyo, yung experience niya, same as the regular PSP lang din. Medyo mas maliit, pero walang kaso. 16:9, landscape display is okay. Tapos yung buttons niya, masasabi ko na parehas sila ng buttons itong PS Vita. Yung pagka-clicky and quality ng buttons. Medyo ang issue ko lang dito yung analog. Meron lang akong tanong. Kasi sa lahat ng mga na-review kong device dito sa channel, ng mga retro-handled console, pwede ba natin gawing retro-handled console ngayon 2023? So yung tanong ko na yon, masasagot niyan for the next video. Kung gusto nyong makita yung video na yon, please consider subscribing kasi pag nag-upload ako, ma-update kayo pagka hinit nyo yung notification bell. And kung nagustuhan nyo itong video na to, please give it thumbs up or thumbs down. Okay lang yan, basta ilagay nyo sa comment yung bakit hindi para makapag-upgrade man lang tayo. So yun, maraming salamat mga ninja. Yun lang naman ang aking video and sobrang ganda na itong PSP Go. So thank you for watching mga ninja. See you in the next one.